Good morning guys. Currently 5 a.m. Patay rides karon padulong Kapatagan man ata. And sa pakis buntag magsaba-saba na punta. Homeowners, I am very sorry. Kurmindin lang ko magsaba-saba dari basta kuan. Basta mag-rides sayo sa buntag. Anyways, cold start. Sama eh. Woo! Ulawa kita na yung mga inanay nga moments eh. Sayo pa kayo sa buntag ba? Murag ako na ilang alarm clock. By the way, I'm not sure if noticeable siya sa quality or something. Pero natay new camera. We go. Happy kay ko ani guys kay ito akong previous camera, second hand lang to. And I know dili magid worth it magpalit og kanang brand new nga cam. For me at least. Pero dugay-dugay naman good since nakapalit ko og brand new nga gamit prosong sarili. So palita og Ace Pro yun sa 360. Nag-sale po to siya eh, so sayang. Might as well, diba? And mo gyud akong one of my dream cameras ever since nag-release siya. Impulse ra pa jud kay ito kay last na ko ingon sa sarili before ko ngadto sa mall kay mag window shopping lang daw lagi. Ay nako nakapalit man noon. Well anyways, muna lang ni akong Christmas gift sa akong sarili. Pabuto lang nato og tuang atong temp then maginahinay lang ta. Okay. Saba na kayo diri. Anyway, so ang call time nato was 6 o'clock. 6:07 PM na diri sa ato ang Odo. Although advance po niya ato ang kuan, advance siya mga 12 minutes, so hopefully makastop kapot on time. Stop nato sa may Vista Mall. I'm not a morning person pero at least kabalo ko maka-appreciate sa kanang mga sunset, ang kabugnaw na hangin sa buntag. It's very relaxing, no? And I get why morning person, ang mga morning person. Also kuning mic adapter sa ako ang camera. I'm not sure if wapo ba yung tingog kay nanghiram lang po ko ani, wala pa man gud niabot akong mic adapter para sa camera. Dugay kaayo mo ship out. Wala pa po na ako ni na test kay gabi ra po na ako ni siya na nahiraman. So hopefully gwapo yung quality, no? Also kuan day, no? Weekday karon. Binta lang kaayo ning makaride ko sa weekday ba kay kuan man good. Sem break naman good namo. So ayun, atay 1 month bakasyon. Let's make the most out of it. Pero first time siguro na ko ni makaride weekday. Despite nga dagagay tao nagatrabaho sa weekday. Kaya ang uban eskwelahan pa manggod kay wala pa nag-break. Kagabo sa ano. Hopefully dili overexposed ni akong footage karon. I'm not sure if tama ang setting. Bultang kumanta, gamay lang siguro atong nasayang gabi. Downtown naman ko nagpapultang kahapon. Mall Macdo. Kung problema saan pagsulod ani? Sarado pa man ang Macdo. Exit only lang mo po ni.
Tas sa Mita Place, patay! Mapagay ko ano, naka full tank, pero I'm not sure kung mag-loop may karon eh. Murag na lang ata may head na spot sa Kapatagan. Sige lang, magpagas lang doon on the way, if ever. Even if mag-loop ta, kay murag dili mata mahurot niya akong guys, makabalik pa mata ko Digos. Somewhere sa Digos. Para makapag-gas. So, kompleto na mi. Ang among lineup for today is 25R, MTO3, MTO7, and MTO9. First time naman nakasabay ng 25R. Magbaka. Magpagas namin dito sa unahan kay wala pa daw siya pagkapagas. Kuy top up lang po niya ako ba siguro. So mag take off na mi akong side stand. Grabe kahayag. Oh my god, bakoy makitaan. Pagkasa mi dito sa unahan. Yun tani bagong akong cellphone. Murag sketchy man kay tanahon. Nakapagas na mitanan. Among ruta is sa kami og mosulod mi sa Puan padulong Libi, then magawas padulong Turil, then diretso na Kapatagan. So among himuon di ay kay loop. So wala ko na expect na loop, pero okay naman po sa ko may lang ganahan. Napuyoban sa mukha na first time pa po nila, so kira po. May traffic. Masudlan na dito rin. Masudlan na dito rin ay. Kawanan kay paminawon ning kuan ako ba nasa likod na ako mga bubuyog inline 3 ug inline 4. Murag single cylinder lang gyud ang kulang ani sa mua ba para makompleto ang lineup. May Turil. So diretso na ni dre. Awa view sa kan guys. Mount Apo siguro na ambot bitaw. Pero bugi kayo ang view sa Mount Apo ta. Bugi kayo ang view gid bay. Mga inani ba? Mga nature ba? Sa mani maralilig traffic sa Tubangan. What is this? No traffic madre. Disgrasya. What's going on? Ay, parade. Papuya rin ano eh. Suni. What is this? Barangay session. Barangay in session. Sa'yo pasabutan eh.
na siguro ipahalipay murag Christmas gift. Wala ko kunsa malaka masata. Anyways, so quick thoughts sa ako ang camera na bago. Tama to akong nabasahan na or like natanaw na video sa isa ka vlogger sa US. Yun na siya actually. I'm not sure if nakaano mo pero si Adobo Moto. The only pitfall or downside aning Ace Pro ha, keep in mind Ace Pro dili Ace Pro 2 kundi ang Ace Pro is the lack of wider angle like compared sa DJI or GoPro. Pero other than that, it's a really good camera. Wapo ang quality. Naa siya in night mode, which is that's a heavy hit on sa GoPro pa lang. That's a heavy hit sa GoPro pa lang, no? But if I had the money, of course mag Ace Pro 2 ko, pero let's say na Ace Pro is out of the picture, mag DJI siguro ko. Action 5, pogi ang Action 5. Wapo kayong quality niya. Oh, gana oh. Sayaw. Sige. Ala, sige yun. Thank you. Na, sige yun. Ibutan nyo ko coins dari sa akong pouch kaya para sa mga moments na ana bagdaghan mga moments sa mga okay. Panagsarabo ko na sila ka-experience mga inani no. Yeah. Kung ganahan po na ko i-share akong kuan, akong blessing. Dari ato to, dari to. Stasyon na rin. Paway sa tatari katali. Stretching isa. Line up ka, run. Ano yung motor ko? Ay, naka. What a lineup. Breakfast may somewhere sa taas lang. Palit lang na ako kay Mojo. Eh, siya may nakatuod na itong kanan na mo. Ulam may magkabalo asa may mga on good. Mostly ang pagkaunan na to kay pagkaunan ako nakabalo diri kay perting mahala mo dagan siguro mukhaon mo basig mo dagan mig 3,000.
at this view. Wow. Putang ina. Look at this view, guys. Grabe kadaghan mga ano, greenery. Wow. May kabayo. Oh, gwapo kayo lang ko ano, tanuman. Wow. Siguate milk tea and coffee.